guys, isnaken. Isnakon ta kung tawagon didi haamon, kindi-kindi yung ganito. Ayan na. Ayan. So may nakabalot yan. Hanap tayo ng hinog. Okay. Meron dito sa loob. Ayan. Ayan, kinain na ng daga oh. Wala na oh. Kinain na ng daga. Ayan siya guys oh. Dito lang yan sa harap ng bahay. Yan yung bahay namin. Sa harap lang talaga siya guys. So hahanap tayo dito guys. Kadalasan kasi yung mga hinog na wala sa loob. Ganito siya guys oh. Pag ganyan hindi pa yan masarap. So kailangan yung ma-orange na yung kulay. Parang ito oh. Ayan. Kahanap tayo guys ng isa. This one. Ayun, nabuksan na. Ayan. Ayan. Masarap to guys. Hanap pa tayo. Ito guys yung kadalasan namin snack noon nung nasa bukid pa kami. Nung bata pa kami ng kuya ko. Doon yun sa lolo ko eh. Doon kami sa lolo ko noon. Ayun guys, may natanaw ako na mga hinog. Andun oh, nakatago. So babalik tayo doon guys. Doon sila nakatago guys. This one, this side. Dito yun eh. Ito guys, ito. Ayan oh. Ayan. Isa. Ito pa guys. Dalawa. May isa pa yun eh. Ito. Tatlo. Ayan. Tatlo sila guys. So kinain na natin yung isa. Kadalasan kasi sa ano sila hinugan eh. So dito pa guys sa baba. Yun lang naman siya guys. Kung titingnan mo parang damo lang. Pero nakakain yung bunga nito. Yan o, marami siyang bunga. Yan, marami siyang bunga guys. Yan. At nakakain to guys. Trust me. So dito may nakita rin tayo guys. Ayan o. Ayan. So hinog na rin yan. Ayan o. Ayan. Oh, nabuksan. Ito pa guys. Ito pa. Ayan. Kunin natin. Ayun. Bali, 5 na sila guys. Ito pa, may isa pa dito. Ayan. Yan guys. So, tanggalin natin no. Kunin natin. Ayan. Madami guys. Ayan. Ito pa. Ayan. Ang dami. Ang dami na guys. Oh. Sarap siguro nito guys. Candy yung pangalan nito guys. Dito sa amin. Ewan ko dyan sa inyo. Basta ganyan lang yung itsura niya guys. Ganyan lang siya. Ano, parang may net. Tapos nahihinog din siya. Ang dami niya guys. Dyan lang yan. Ayan. So ito nang nakuha natin. Kabayo. Tumba pa na akong cellphone. So ayun guys. Dahil ayaw umistand up ng cellphone natin. So isang kamay sa cellphone. Isa naman dito sa candy. Ayan. Kaya siya guys tinawag na candy dito sa amin sa Waray. Kay ano hiya. Tagkaton. May pagka lagkit ng juice niya. Tapos yung ano niya, yung laman, ano, matamis. Tikman natin ulit. Actually, kumain na tayo kanina pero
Ayan, ganyan lang naman siya guys pagkain. Na-miss ko siya guys kasi nung bata pa ako, dun sa bukid dito yung dalasan naming snack eh. Naakyat kami dun. Tapos lapitin to guys ng mga ng mga insect tulad ng ayan. Sisip-sipin na lang natin siya guys. Sarap po. Ayan. Okay naman na siya guys, hindi nahugasan kasi na malinis naman yung niya yan malinis naman na kasi nakabalot pa nga to ng nila protection. Yan kadalasan yung ini-snack ko guys. Ayan. Seal natin. Matamis talaga siya guys, promise. Yan yung mga karamihan insekto na nalapit. Yung yung konting langgam, yung mahilig sa matatamis na langgam. Yan yung nakain din. Sarap guys. Grabe yan. Namimiss ko yun. Eto naman guys yung hindi pa masyadong hinog. Pero okay lang siya. Masarap na to kainin. Ayan. Masim-masim na matamis siya guys. Ito. Ito lang yung snacks natin. Solve na tayo dyan. No problems. The last one. Kasi 7 lang yung nahanap natin na hinog. Mayroon na pero naunahan na tayo nung ibang mga insekto. Kinakain na nila. So yung hindi pa nabuksan yun yung kakainin natin. Ayan. Sarap siya guys. Promise. Ito yung mga prutas na wala sa market. Pero sa probinsya mayroon. Kaya nung nilinisan ko yan dyan parte, hindi ko na lang siya sinama sa pagtanggal kasi sabi ko one day nakakain din naman to. So malaking bagay na rin siya, diba? So sa ikling pamamaraan makahanap ng makakain talaga, pag alam mo na healthy siya, so why not hindi natin kainin, diba? Kasi minsan kasi hindi naman tayo nag-inarte, pero yun talaga yung totoo kasi nung bata pa kasi ako kinakain na talaga namin yun. So nung nagkaroon dyan sa harapan lang mismo ng bahay namin, so kumakain talaga ako nyan. Napapansin ko na may hinog na siya kasi kadalasan yung hinog niya natatago sa loob o kung hinog na, pero malalaman mo rin naman kasi nagiging yellow na siya. Kaya masarap siya guys, promise. Approve na approve yan. So ang dami natin kinain ngayong araw guys. Lalo na kanina yung maalat na itlog. Naku po. Gusto ko pang bumili ulit. Yan lang guys. Thank you for watching my mini vlogs. Love ya. Okay. Okay.